So eto na, ICI at last, may kaso na. So according to ICI Chair Andres Reyes, the Commission recommended the filing of charges against the following: Senator Jinggoy Estrada, Senator Joel Villanueva, resigned Ako Bicol Party List Representative Izaldico, former DPWH Undersecretary Roberto Bernardo, Commission and Audit Commissioner Mario Lipana, former Caloocan 2nd District Representative Mitch Kahayon Uy. Parang kulang ah. Asan si Cas? Diba? Asan si Cas Martin Romualdez? Well, anyway, dahil yan lang naman ang nakasulat ngayon, let's give them the benefit of the doubt, diba? Yan lang eh. Wala tayong magagawa. Yan ang muna nakasuhan eh. Siguro wala pang sufficient evidence. Ano? Yan. Jinggoy, ano nang masasabi ni dito? Jinggoy at saka si Joel Villanueva. Ano ba yung mga details dito? Kakatawa naman to. Sabi pa dito, the commission uncovered an alleged systematic kickback scheme. Yan, puro kickback kasi. Kaya walang walang maayos na ginagawa eh. Scheme yan, alam nila talaga. Kakasabot mga yan. Kickback scheme in which legislators acting as project proponents inserted flood control projects into a national expenditure program. Commission ranging from 20% to 30% of project cost. Bang laki? 20% to 30% ang kukunin. Bibigay mo agad dun sa nagbigay ng project na politiko. Project proponents, Grabe. Paano kung 1 billion. Eh di 200 billion na yon. 1 billion of 30% ng 1 billion, 300 million. Oh my God, pirma lang. 300 million, sarap. Sana all. Payments were reportedly coerced through DPWH engineers and cooperating contractors to secure project awards and facilitate release, he noted. So, kickback scheme resulted in inflated project costs, substandard implementation, and diversion of billions of pesos in public funds over several years. Ay, nako. Kakailang kickback yung mga yan. Sabi ko nga, kahit makulong yung mga yan, lalabas din. Sa dami ng pera nila, sana hindi. Sana magbago na ang kultura ng Pilipinas. Yung kaso nila, plunder and graft and corruption. Article 210, 212, Revised Penal Code. Problema ngayon, yan, may kaso na nga, di ba? Yan, dyan. So, yung politiko dito 3. Izaldico, di naman na politiko kasi nag-step down na, nag-resign na yan. Makukulong ba itong mga politiko? O ito lang, itong mga, DPWH, yung commission and audit, mga underlings lang nila. Di ba ganyan naman nangyayari? Kaya kukulong lang, ilang buwan, lalabas din. Pero itong mga tatlong to, ito yung magsasuffer. No? Na dapat magsuffer din yung mga politiko na yan, na 3 politiko na yan. Tsaka kulang pa yan Hindi lang mga yan. Pagkatapos na ito, nilabas na meron pa bang susunod na investigation? Meron pa ba? Parang meron pa eh.
Siguro meron pa, ano? Kasi kulang to eh. Mga yan lang. Dami dapat. Dapat si Cousin, Martin, siguro wala siyang pangalan dyan, di pa sapat, di pa malakas yung evidence. Or siguro, inosenda talaga, di natin alam. Diba? Di naman tayo nag-iimbestiga, di ba? Kumbaga tayo eh, nagre-rely lang naman sa news. Pero ito gusto kong makulong si ano. Ito si Jinggoy, ito. Dami ng sabit to eh. Di ba? Tsaka kung mag-investigate sa ano, investigate sa Senate, akala mo kung sino, ano. Sinong makapaghusga, parang ang linis. Akala mo alcohol. Ito naman si Joel Villanueva, no? Akala mo santo. Grabe, parang ano, nag-preach sa Senate, pastor na pastor. Ako ang daan. Ang daan sa DPW eh. My goodness. Ito si Saldico. Ito laki ng ano to. Ito siguro pinaka-guilty sa lahat, ano? Kung hindi siya pinaka-guilty, bakit tumakbo, di ba? Buti pa si Martin Romualdez dito lang. Pero parang nagkasakit eh. Ito si Jinggoy at saka si Joel Villanueva kaya. Magkakasakit din kaya? Ano kayang sakit na maisipan nila? Sana hindi. Dapat healthy sila. Ano? Healthy sila sa kulungan para ma-enjoy nila. Eh, makukulong ka tapos di ka pa, may sakit ka pa. Eh, di yung pangit dun, di ba? Diyos ko. Tatawa ako dito, no? 30%, ano? Grabe. Bale, ganito yun, di ba? Yung ginagawa nila. Kunyari, sabihin ni, ano, politiko na ganito. Oh, meron akong project sa'yo. Bigay ko sa'yo 1 billion yung cost ng project. Ibigay ko sa'yo, pero bigay mo sa akin yung 20-30% ng 300 million, tapos bahala ka na. Siyempre, yung contractor mag-iisip, 1 billion, laki nun na. Pero sabi niya, saan ako kukuha ng ano? 20%, okay 30%, 20%, 200 million. Yung gagawin ng contractor, kukuha rin ng mga ibang kontraktor. Kaya yung ibang kontraktor, yung hanggang sa kakaltasan yung pondo. No? Hanggang sa wala na. Kaya naging pizza na, talagang na-slice na. Sa dami ng partnership nila yung mga kontraktor para lang maibigay yung 20%, 30% na mga nag-implement ng project, ano? Wala na. Yung yung 1 billion sana na bridge o flood control, baka mahirap pang 40%, baka 30% na lang. Kaya nga daling masira eh. Isang bagyo lang, wala na. Sana matuloy ito, ano? Sana totoo. Hindi lang drawing to. Kasi alam mo naman sa Pilipinas eh, puro drawing lang. Ang sarap pakinggan, ang sarap panoorin. But in the end, next administration, kung kasama nila, labas. Ang kulong pa rin. Yung mga kawawang, mga mas mababa, hindi politiko, tulad ni Bernardo, Lipana, Mitch Kahayon Uy, di ba? Pero kulang to, bro. Dapat mas madami pa. Ay, sa dami ng ninakaw, sa scheme nga, di ba? Parang mafia yan. Dapat huliin lahat. Meron silang compound doon, nandun sila lahat. Doon sila mag-project na sa kulungan. Pagandahin nila yung kulungan. Pero yung budget
Yung budget nila, dapat hindi bigay yung budget sa kanila. Dapat hindi pala sila wala rin mangyayari na nakakawin din. Kulungan na nga nila na nakawin pa. Kaya hindi pwede bigay sa kanila. Ay, nako. Only in the Philippines. Ganda sana ng mga natin pag talaga. Pag sinunod talaga yung yung fund, yung marang 1 billion yung fund ng project. Yung worth 1 billion talaga. Siguro gaganda mga buildings, mga flood control projects. Siguro tourist spot na, ganda. Wala mga to. Ay, nako, magdasal na lang tayo ngayon. Ngayong undas, lahat po tayo magdasal para itong mga tarantadong itong nagnakaw sa kaban ng bayan ay multuhin ng mga ghost projects na ginawa nila. Diyos ko. Jinggoy, Villanueva. Dapat di magkasakit ang mga to. Dapat maramdaman nila na masaya sa kulungan. Ewan ko lang, makukulong mga to, ewan ko. Tingnan natin, no? Let's see what happens. Mahirap yung overexcited tayo na may ganito na at the end, wala rin lang. Wala, hindi sufficient yung evidence, ganun din lang, ganun, wala rin. Agad-agad na yan, huliin na yan.